Hello mga kalods, update tayo ngayon sa ating mga ginagawa. Yan, gumagawa po kami ng mga sliding window at mga estante. Ito po nakalatag ng mga reflective blue namin na glass. At ito yung mga fixed glass namin na ginagawa na may framing. At ito ang yung alco frame namin na puro screen po. Yan. Mga kalods, ang presyo niyan ay nasa 8,500 po alco frame. Yan, ipapawian tapos lagyan po yan namin tatlong double yan na na screen. Ito po ang fixed glass namin. Yan. Mirror po yan, yan. Reflective kasi, reflective blue yung mirror nasa Yan, i-install pa namin yan mga kalods. Ang presyo ng aming fix po ay nasa 290 po ang square foot yan. At itong ginagawa namin isa, ito sliding po yan, sliding window.